School lamang ang natapos ni Edgar sa edad na 27. Isang mangingisda ang kanyang ama, habang ang kanyang ina naman ay nakatoka sa lahat ng gawaing bahay. nagiisang anak ang binata, kaya siya lamang ang katuwang ng dalawang matanda pagdating sa paghahanap buhay. Bata pa lamang si Edgar ay tinuruan na siya ng kanyang ama na mangisda, mapailog man o dagat. Kaya naman bihasang-bihasan ang binata sa larangan ng pangingisda. Isang araw, habang naghahanda si Edgar na mga kakailanganin ng kanyang ama sa pagpalaot, ay napansin niyang hindi maganda ang panahon. Tay, tutuloy ho ba kayo? Masama panahon ngayon. Hindi kita masasamahan dahil nagpapatulong si nanay sa pagkuha ng panggatong na ibibenta niya. Tumingala naman ang matanda at tumango. Nakikita ko nga Edgar, pero malayo pa yan. Sayang ang oras at kita kung ako aalis. Ipagpaliban nyo na lang siguro tayong pumalaot. Marami pa namang panahon. Tulungan nyo na lang kami ni nanay sa pagkuha ng panggatong. Umiling naman ang matanda at ngumiti ng tipid. Huwag kang magalala sa akin, Edgar. Matanda lamang akong tignan pero malusog pang pa tatay mo. O siya, akin ang magamit ko at nang makagayak na ako. Nagdadalawang isip man si Edgar ay wala na siyang nagawa lalo pa at kilala niya ang kanyang ama. Hindi ito basta-bastang nagpapapigil sa gusto nitong gawin. Maya-maya pa ay umalis na nga ang kanyang ama sakay ng kanilang sariling bangka. Nakatanaw lamang si Edgar hanggang sa makalayo ang matanda sa kanya. Ilang sandali lang ay bumalik na rin sa loob ng silid si Edgar upang maghanda para masamahan ang kanyang ina. Madalas nagtitinda ng panggatong ang kanyang ina kaya tinutulungan naman ito ng binata. Naisin man ni Edgar na maghanap ng regular na trabaho ay hindi niya magawa dahil ayaw niyang maiwan ang amat ina sa kanilang bahay. Hindi nagtagal ay tinawag na siya ng kanyang ina at umalis na sila. Naglibot lamang sila sa kakuhiyan malapit sa dagat. Ilang oras lamang ang lumipas ay marami na rin silang nakuhang kahoy. Kaya naman tuwang-tuwa ang matandang babae at napapalakpak. Salamat sa pagtulong sa akin anak! Tiyak magkakapera na naman tayo nito. Natawa na lang si Edgar at tumango sa ina. Para sa yung kikitain mo dito, Nay. Huwag kayong magalala sa akin at okay lang ako. Wala rin naman akong bibilin sa bayan kaya hindi ko kailangan ng pera. Naku namang bata ka. Ang gwapo-gwapo mo pero wala ka namang bagong damit. Tsaka anak, ilang beses mo nang tinanggihan ang perang binibigay namin ng tatay mo sa'yo. Panahon na siguro para isipin mo naman ang sarili mo. Sige ka, walang magkakagusto sa iyong babaeng yan. Natawa naman si Edgar sa iling. Nay naman, alam mo namang hindi totoo yan. Alam mong maraming nagkakagusto sa akin, pero hindi ko lamang pinapansin dahil kayo muna ni tatay ang prioridad ko. Napangiti ang matandang ginang sabay tango. Totoo naman kasi ang sinasabi ni Edgar, na maraming nakakandara pang kababaihan sa kanya sa kanilang lugar. Hindi may pagkakaila na gwapo si Edgar. Kaya naman maraming babaeng nagkakagusto dito. Bukod sa matipuno niyang katawan, ay matangkad pa ang binata. Nagmistula siyang isang hunk sa kanilang lugar, kahit mahirap lamang ito. Ngunit tulad ng sinasabi ni Edgar, wala pa sa kanyang isipan ang magkaroon ng nobya. Dahil uunahin muna niya ang kanyang ama't ina. O siya, ikaw ang bahala anak. Ilalagay ko na lang itong parte mo sa alikansya namin ng tatay mo. Uuwi na ba tayo? Mukhang uulan na oh. Napatingala si Edgar at agad kumabog ang kanyang dibdib. Kitang kita niya ang pagdilim ng kalangitan kahit maaga pa naman ang oras. O, uuwi na tayo nay. Kailangan kong puntahan ang tatay at mukhang may bagyo atang paparating. Oo nga anak. Naku, tara na. Kilala natin ang tatay mo. Hindi yun natatakot sa ganitong sitwasyon. Nagmadaling binuhat ni Edgar ang sako-sakong panggatong at agad naglakad pa uwi sa kanilang bahay. Habang naglalakad ay lihim na nagdarasal si Edgar na sana nakauwi na ang kanyang ama nang sa ay hindi ito maabutan ng bagyo. 30 minuto's lamang ang kanilang nilakad at narating na rin nila ang kanilang bahay. Kaagad inilagay ni Edgar ang panggatong sa loob ng kanilang kusina at agad ring lumabas at pumunta sa dalampasigan. Nakita ni Edgar na wala pa roon ang bangka ng kanyang ama kaya lalo itong kinabahan. Hindi na nagdalawang isip ang binata at basta na lamang sumakay sa isa pang bangka at hinanap ang kanyang ama. Hindi pa man nakalayo si Edgar ay bumuhos na ang malakas na ulan at lumalaki na rin ang alon sa dagat. Ilang beses tinawag ni Edgar ang kanyang ama. Nang hindi pa rin makitang matanda, ay binilisan pa ni Edgar ang pagpapatakbo ng kanilang bangka hanggang sa makita niya ang matanda sa di kalayuan. Tay! Sigaw ni Edgar dito. Napalingon naman ang matanda na tila may kinakalikot sa kanyang bangka. Kaagad napansin ni Edgar na hindi umaandar ang bangkang sinasakyan nito. Mabilis na nakalapit si Edgar at kumuha ng lubed. Tay, namatay kayo na makina? Oo anak, pumunta ka dito. Malaki na ang alon at ang lakas na ng ulan. Umuwi na tayo tay. May bagyo ata kaya tara na. Itali niyo muna ang lubid sa bangka at ako na magpapatakbo. Tumango naman ang matanda at agad sinunod ang utos ni Edgar. Nagmamadali naman ang binata at agad pinasibat ang bangkang sinasakyan. Ngunit tila hindi napansin ni Edgar na hindi pa pala nakahawak ng mabuti ang kanyang ama, kaya naman natumba ito. Huli na nang mapansin ng binata na natumba pala ito, nang makarating na sila sa dalampasigan. Tay, anong nangyari? Bakit parang namimilipit kayo sa sakit? Anak naman, bakit mo pinaandar ka agad ang bangka eh hindi pa ako nakakakapit na mabuti kanina? Naku, pasensya na tay. Hindi ko alam na hindi pa pala kayo nakahawak. Natakot kasi ako at baka mapano tayo sa dagat. Ang sakit na likod at balakang ko Edgar. Aroy, mukhang hindi ako makakapangisda ng ilang araw nito. Nagsisisi naman si Edgar sa nagawang kasalanan. Kahit alam niyang hindi nga iyon sinasadya. Napangiwi tuloy siya na makita ang sitwasyon ng kanyang ama. Nagpakarga ang matanda sa kanya papasok sa kanilang bahay hanggang sa makahiga ito. Kaagad tumawag ng manghihilot ang nanay ni Edgar at pinatignan ang matandang asawa. Naku manong, namamaga ang iyong likuran pati ng iyong balakang. Mukhang kailangan nyo ng mahabang pahinga para tuluyan kayong gumaling. Saad na manghihilot matapos tignan ang kalagayan ng ginoo. Sinasabi ko na nga ba eh. Naku talaga Edgar, dahil tuloy sa'yo hindi na ako makakapangisda. Pumagit na naman ang ina ng binata at sinaway ang asawa. Tumigil ka nga dyan. Mabuti nga at naisipan ng anak mo na sundan ka sa dagat. Nako, kung hindi dahil kay Edgar, baka sa ang isla ka na ngayon dinala ng alon. Oo na. Pasensya na kayo kung pinag-alala ko kayo. Akala ko talaga malayo pa ang bagyo. Hindi ko naman inakala na malapit na pala. Anong gagawin natin ngayon, Edgar anak? Huwag na po kayong magalalatay at akong bahala. Panahon na siguro na tumigil kayo sa pangingisda. Tapos sinanay na munang bahala sa inyo. Kailangan nyo munang magpagaling at ako na ang maghahanap buhay para sa atin. Nako anak, mangingisda ka rin ba tulad ko? Aba hindi ako papayag lalo na't na may bagyo. Hindi ho tay. Alam niyo naman na matatakotin ako sa alon. Kahit marunong akong lumangoy at mangisda. Susubukan ko humaganap ng trabaho sa bayan. Magpapatulong ho ako sa isang kaibigan ko na isang gwardya ngayon. Napasinghap naman ang dalawang matanda dahil sa narinig. Hindi sila sanay na malayo sa anak kaya natatakot sila. Kaagad naman itong napansin ni Edgar kaya umiling siya. Huwag ko kayong matakot o malungkot, nay, tay. Dahil uuwi naman ako kada sabado at linggo. Ayaw ko kayong iwanan dito pero saan ako maghahanap ng pera? Nakapagtapos naman ako ng high school kaya alam ko makakahanap ako ng trabaho sa bayan. Tumango naman ang ginang at hinawakan ang kamay ni Edgar. Pasensya ka na anak. Alam namin ng tatay mo na ayaw mo kaming iwan dito pero tama ka. Makakahanap ka rin ng trabaho dahil may natapos ka naman. Hindi tulad namin ng tatay mo na kahit elementarya ay hindi man lang nakatungtong dahil parehas na mahirap ang aming mga magulang. Huwag kang magalala sa amin Edgar. Hanggat makakaya ko pa ay ako na munang bahala dito sa tatay mo. Napangiti si Edgar at sabay na niyakap ang mga magulang. Mahal na mahal niya ang mga ito kahit nahihiya siyang sabihin ang tunay niyang nararamdaman. Makalipas lamang ang isang araw ay tinawagan na ni Edgar ang kanyang kaibigan sa bayan na si Bok. O oh, pare, napatawag ka! Bungad nito sa kanya. Bok, pasensya na. Alam kong busy ka pero kailangan kong tulong mo. Bakit? May nangyari ba? Nadisgrasya kasi si tatay kaya nagpapahinga siya ngayon. Kailangan ko makahanap ng trabaho para makatulong sa kanila. Ganun ba? Tamang tama paret, kailangan ni congressman ng gwardya ngayon. Tatlong gwardya kasi ang sinibak niya dahil di nagagawa ng maayos ng trabaho. Napangiti naman si Edgar sa narinig at nakaramdam ng tuwa. Talaga, Bok? Tamang tama palang pagtawag ko. Pwede ba akong mag-apply dyan? Kaso high school lamang natapos ko eh. Nako, akong bahala sa'yo Edgar. Ako nang kakausap sa amo ko. Sasabihin ko na lang na marunong ka sa pagbabantay ng isip bata na babae. Natatawang wika pa ng lalaki sa kabilang linya. Kaagad nagtagpo ang kilay ni Edgar sa narinig. Anong ibig mong sabihin, Bok? Hindi kita maintindihan eh. Anak ni congressman ang babantayin mo ko sakaling makakapasok ka bilang gwardya dito. Nasibak yung tatlong kasamahan ko dito dahil hindi nila napigilan ng malditang yun sa paglalakwa at siyang mag-isa sa ibang bansa. Napalunok naman si Edgar at huminga ng malalim. Hindi ba pwedeng kay congressman na lang ako, Bok? Mukhang hindi ako tatagal sa anak niya base sa sinasabi mo eh. Hello sa ating mga tagapakinig! Huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel, Miss Marita's Stories. Natawa ng gusto ang lalaki sa sinabi ni Edgar, Munit agad ring sumeryoso. Paring Edgar, Trabaho hanap natin at malaki ang kita dito. Ano? Kakas ka ba? Tumangot ang o si Edgar kahit hindi naman siya nakikita ng kaibigan. Sige, paring bok. Payag na ako kung malaki ang kita dyan. Tamang tama at bala ko na rin patigilin si nanay sa panggagatong. Matanda na kasi sila eh. O sige, padalan mo ko ng larawan mo kung ganon. Yung whole body para mapakita ko kay bossing at sa isip bata niyang anak. Kaagad binabani Edgar ang tawag at agad dumiretso sa isang photo studio upang magpakuha ng simpleng larawan. Matapos maipadala sa kanyang mumurahing cellphone ang larawan ay agad itong pinasa ni Edgar sa kanyang kaibigan. Nireplyan naman kaagad si Edgar ng lalaki na maghintay muna ng ilang araw at kakausapin muna nito ang kanyang amo. Sa kabilang banda naman ay si Mayumi na nagtataka kung bakit nagtitipon-tipon ang gwardya ng kanyang ama. Kaagad nagtaas ng kilay ang dalaga ng marinig ang tawanan ng mga ito na tila ba may tinitignan sa kanilang cellphone. Lumapit si Mayumi sa mga ito at narinig pa niya ang sinabi ng isang gwardya. Totoo ba yan, Bok? Kaibigan mo yan? Mukhang nagbibiru ka lang ata at hindi naman ka panipaniwala. Para kasi siyang isang artista eh. Tumawa muli ang mga kalalakihan at napakamot naman sa ulo ang kaibigan ni Edgar. Nagsasabi ako ng totoo. Kahit lamang sa akin ng sampung paligong kababata ako ay magkaibigan kami huy. Sa katunayan ay malalaman niyo rin na nagsasabi ako ng totoo kapag naipasok ko na siya dito. Paliwanan niya sa mga kasama. Bakit? Anong plano mo? Tanong ng isa niyang kasamahan. Kailangan ni Congressman ang isang gwardya para kay Mamayumi, di ba? Siya ang ipapasok ko kaagad nagpanting ang tenga ng dalaga sa narinig. Ilang araw na siyang masaya dahil sa wakas ay nasibak na ang gwardyang palaging nakasunod sa kanya. At ngayon nga ay tila magtatapos na ang kanyang masasayang araw dahil may papalit na sa mga ito. Kaagad naginit ang ulo ni Mayumi at tumikhim sa mga kalalakihan. Napalingon naman ang mga ito at gulat na gulat pa nang makitang si Mayumi ang tumikhem. Ma-ma-Mayumi! Nariyan pala kayo! Yes, dahil wala ako doon. Ano itong narinig ko, Buknoy, na may ipapasok ang gwardya dito? Bubok po, ma'am. Hindi po, Buknoy. At oo po, ma'am. Kaibigan ko po ipapasok ko dito sana. Well, ngayon pa lang ay malaking no na ang sagot ko. Masaya na ako dahil wala nang nakabuntot sa akin. Pero parang matatapos na ang masasaya kong araw dahil sa'yo. Sasagot pa sana ang binata nang biglang tumikhim ang ama ni Mayumi. Si Don Crescencio ang kongresman ng kanilang lugar. Totoo ba ang narinig ko, Bok? May nahanap ka ng gwardiya para sa anak ko? Daddy! Galit na wika ng dalaga at tinignan ng masama ang binatang si Bok. Yumuko naman ang binata at tumango. Opo, kongresman. Kaibigan ko po. Tsaka kailangan niya ng trabaho dahil nadisgrasya ang kanyang ama na isang manging isda. Napasinghap ang don pati na si Mayumi at nag-iwas ng tingin ang dalaga sa sinaping iyon ni Bok. Ganoon ba? May larawan ka ba niya? Maaari ko ba makita? Kahit naman hindi siya pasado sa standard ko ay tatanggapin ko pa rin siya. At tataasan ko kaagad ang sahod niya para makatulong na rin sa kanyang pamilya. Uwi ka pa ng Don. Kaagad lumapit si Box sa Don at ipinakita ang larawan ni Edgar. Nagulat pa ang Don sabay tingin sa kanyang dalagang si Mayumi. Nagtaas naman ng kilay ang dalaga at pasimpleng sumilip sa larawan. Bakit dad? Hindi ba siya binata? Naku, kung may asawa yan dad, wag na lang. Baka pagsilosan pa ako ng asawa niyan. Umiling-iling si Mayumi tsaka tumingin sa malayo. Hindi anak, binatang binata ito. I mean, I'm shocked dahil sobrang gwapo na magiging gwardya mo kung sakali. Walang makakapantay sa kanya dito. I mean, don't get me wrong men. Pero hindi ba ito artista? Napatingin naman si Mayumi sa kanyang ama at hindi na nagdalawang isip na kuhanin ang cellphone ni Bok sa kamay ng Don. Unang tingin pa lang niya sa larawan ni Edgar ay nagulat ka agad ito. Tila minamagnet ang mga mata ni Mayumi nang tignan ang mata ni Edgar. Nakangiti ang binata na parabang para sa kanya ang ngiti na yon. Lihim na napasinghap si Mayumi at ibinalik ang cellphone sa ama. Fine then, tulong na rin natin sa kanila. Kawawa naman kung hindi natin tatanggapin. Sabay-sabay namang nagulat ang mga gwardya lalo na ang ama ni Mayumi. Nagulat sila sa naging pasya ng dalaga dahil buong akala nila ay matatagalan pa sila bago ito mapapayag. Are you sure, Iha? Paninigorado pa ng doon. Yes, Dad. Do I look like I'm joking? Ayoko magkaroon ng gwardya pero base sa narinig ko ay dapat lang natanggapin natin siya. Hindi naman tayo tumitingin sa background ng isang tao lalo na't na kilala ito ni Boknoy. Bok po, Mama. Sabat ng binata. Whatever. Tawagan mo na siya, at ikaw nang bahala sa kanya. Dad, nais nice ko ibigay mo sa kaniya tatlong buwan na sahod para may maibigay siya sa kanyang amat ina. Maya-maya ay umalis na ang dalagang si Mayumi at naiwan namang tulala ang mga kalalakihan lalong-lalo na ang Don. Nagkukunan pa rin sila sa ikinikilos ng dalaga at naninibago sila rito nag anak si Mayumi ng Don at matagal na rin namaya pa ang ina nito. Namatay ang ginang nang maipanganak ang dalaga at hindi na rin nag-asawang muli ang Don dahil sapat na sa kanya ang anak na si Mayumi. Aminado ang Don na masyado niyang sinusunod ang lahat ng gusto ng anak at spoiled dito pagdating sa kanya. Ganoon pa man ay natutuwa ang Don dahil hindi lahat ng oras ay maldita ang kanyang anak. Naroon pa rin ang mapagmahal na Mayumi. Lalo na at lumaki itong nakikita siyang tumutulong sa iba, lalo na sa mga taong nakapaligid sa kanila. Narinig mo bang anak ko, Bok? Tawagan mo ng kaibigan mo at sabihin mong bukas ko na siya kakausapin. Ibibigay ko rin ang tatlong buwan niyang sahod. Bibigyan ko rin siya ng konting tulong pinansyal para sa kanyang ama at ina. Ikaw nang bahalang magpadala sa kanya. Naku, maraming salamat po, Congressman! Tiyak na matutuwa si Edgar kapag nalaman niyang tanggap na siya. O siya, may tiwala ako sa iyo, Kaya hindi ko na siya pahihirapan pa sa mga tanong bukas. Di bali na kung wala siyang experience, okay? O siya, maganda na kayo at aalis tayo maya-maya lamang. Kaagad yung moko ang binata at umalis na rin ang doon sa kanilang harapan. Nang mawala na sa kanilang paningin ang mag-ama, ay tuwang-tuwa namang tinawagan ni Bok si Edgar at ipinaalam ang magandang balita. Napahintutuloy sa pagsisibak ng kahoy si Edgar nang marinig ang kaibigan sa kabilang linya. Totoo paring Bok? Tanggap na ako? Oo Edgar, hindi nga ako makapaniwala na tinanggap ka kaagad ni Ma'am Mayumi kahit tarawan lamang nakita niya. Naku magandang balita yan Bok, di let bibigyan kita ng inumin sa unang sahod ko. Natawa naman ang kaibigan ni Edgar sa kabilang linya. Naku wag na paring Edgar at alam kong kailangan mo ng pera dyan. Nga pala. Ipapadala ko mamay ang sahod mo. Utos ni Mama Yumi na ibigay ang tatlong buwan mong sahod para may maibigay ka dyan sa mga magulang mo. At magbibigay rin si congressman ng konting tulong pinansyal para sa inyo. Natulala na lamang si Edgar dahil hindi siya makapaniwala sa narinig. Hindi niya alam kung ano ang nagawa niyang kabutihan para bigyan siya ng magandang oportunidad at tulong galing sa ibang tao. Paring Edgar, nariyan ka pa? Oo, oo, bok. Pasensya na. Nagulat lang ako dahil sa maganda mong balita. Hayaan mo't magpapasalamat ako ng personal sa kanila pagkarating ko dyan. Masayang-masaya na ibinalita ng binata sa mga magulang nito na natanggap na siya sa trabaho. Talaga Edgar? Natanggap ka kaagad? Gulat na tanong ng ginang. Oo nay, gwadyo ho ako sa anak ni Kongresman. Mabuti na lang at naroon si Bok. Siya ang dahilan kung bakit ako natanggap kaagad. Tuwang-tuwa tuloy ang magulang ni Edgar at napaiyak pa ang mga ito sa saya. Makalipas ang ilang oras ay nakuha na ni Edgar ang perang padala ng kaibigan. Nagulat pa siya nang halos si Tenta Mil ang perang kanyang natanggap. Hindi tuloy matapos-tapos ang pasasalamat ni Edgar sa kanyang kaibigan. Iniwan ni Edgar sa kanyang mga magulang ang perang natanggap galing sa magiging amo. Kumuha lamang siya ng maliit na halaga. Para makabili ng pangangailangan niya sa araw-araw. Bago dumiretsyo si Edgar sa mansyon ng congressman, ay pumunta muna siya sa isang barbershop at nagpagupit ng buhok. Mas lalo tuloy siyang naging gwapo sa kanyang bagong gupit na buhok. Samantalang si Mayumi naman ay hindi matigil sa kakalakad sa kanyang silid. Iniisip niya kung anong oras darating ang kanyang bagong gwardya. What time is it na ba? Bakit wala pa siya? Bulong niya sabay tingin sa kanyang mamahaling relo. Kaagad tumigil si Mayumi nang pumasok sa utak niya ang kanyang inaasta at pinagsasabi. Wait! What? What am I doing? This is not me. Bakit ko hihintayin ang lalaking yun? Eh hindi ko nga hinihintay yung mga naging gwardya ko dati. Yes, he's so pogi but who cares? Inis pa niyang wika sabay humiga sa kanyang malambot na kama. Pinikit ni Mayumi ang dalawang mata. Hindi nagtagal ay narinig niya na ang pagbukas ng kanilang mataas na gate. Mabilis pa sa alas 4 kung makatayo si Mayumi at agad dumungaw sa kanyang bintana. Napasinghap siya na makita ang isang matipuno at matangkad na lalaking pumasok. He's here! Finally, my new bodyguard is here! Tuwang-tuwa na wika ni Mayumi. Lalabas na sana siya ng kwarto para i-welcome si Edgar ngunit agad ring napahinto ang dalaga at tumayo ng tuwid. Mayumi, are you insane? Bakit para kang batang tuwang tuwa dyan dahil nariyan ang bagong bodyguard mo? He's your bodyguard only for goodness sake! Bulong niya sa sarili at agad natampal ang sariling noo. Bumalik si Mayumi sa kanyang kama at hinintay na katukin siya ng kanyang katulong upang ipakilala sa bagong dating na lalaki. Naghintay pa ng ilang sandali si Mayumi hanggang sa tumayo ito dahil sa si inep. What took them so long? Kanina pa siya dumating ah. Bakit hindi pa ako pinatawag? Palakad-lakad muli ang dalaga hanggang sa bumukas ang pinto at iniluwa dito ang kanyang yaya. Yaya? Pinatawag ba ako ni dad? Po, nako iha narito ako para damayan ka. Alam ko naman na ayaw na ayaw mo magkaroon ng bodyguard pero mukhang may nahanap na sila. Malungkot na wika ng matanda tsaka tinapik pa ang balikat ni Mayumi. Where is he? I mean nasan sila ni dad? Gulat nagulat ang babae sa naging tanong ni Mayumi, dahil hindi nito inaasahan ang maririnig. Ha? Akala ko ba, ma'am, ay ayaw mo magkaroon ng bodyguard? Iaya yeah, naman eh, kanina pa ako naghihintay dito na ipatawag ni dad. So ano na, pinatawag na ba ako? Hindi po eh, naguusap pa sila sa opisina ng daddy mo, ma'am. Baka mamaya pa sila lalabas dahil nagpahatid si sir kanina ng pagkain sa loob. Bagsak ang balikat ni Mayumi sa narinig. Bung akala niya ay makikilala niya kaagad ang binata tulad ng dating niyang mga bodyguard. Fine! I'll go there na lang, Yaya. Ako na magdadala ng pagkain nila. Naku po, hindi pwede iha. dati tiyak kong naihatid na yun ngayon sa loob. Eddie, magdadala ako ng pagkain ko doon. Wala na nagawa ang katulong nang lumabas ng silid si Mayumi at dumiretso sa kusina. Kaagad itong kumuha ng pagkain at dumiretso sa pintuan ng opisina ng kanyang ama. Nakakatok na sana siya nang biglang bumukas ang pintuan. Muntikan pa siyang mabundol sa isang malapad na dibdib kaya napaatra siya. Gulat na gulat si Mayumi at muntikan pang mabitawan ang dalang pagkain. Mabuti na lamang at mabilis ang galaw ni Edgar. Nahawakan niya ang pinggan na bitbit -bit ng dalaga maging ang bewang nito. Okay ka lang miss? Tanong ni Edgar. Nang magtaas ng tingin si Mayumi ay biglang bumilis ang tibok ng kanyang puso tila may nagkarerahan sa kanyang tiyan. Pakiramdam niya ay may nagliliparang paru-paro sa kanyang harapan. Kung hindi pa tumikhim ang kanyang ama ay hindi babalik sa katinoan ng dalaga. Mabilis itong tumayo ng tuwid at hinawi ang kamay ni Edgar na nakahawak sa kanyang bewang. Ah, uh, Edgar, that's my daughter Mayumi. Siya ang babantayan mo sa lahat ng lakad niya. Kung saan siya magpunta ay nandun ka dapat. Uwi ka doon. Tuluyan namang lumabas si Edgar at yumuko kay Mayumi. Sorry po kung munti ka ng masubsob kanina, Mama Mayumi. Hindi ko po alam na narito ka pala sa labas. Ako po si Edgar, ang bagong bodyguard ninyo. No need to mention that. Nagpunta lang talaga ako dito to check on you. Ang tagal ng interview mo sa kanya, Dad, ha? Natawa naman ang don at tinapik sa balikat si Edgar. Good luck, iho. Yung mga napag-usapan natin kanina ay sa atin na lang, okay? Ikaw nang bahala dyan sa anak ko tumango si Edgar habang nakatulala naman si Mayumi. What? Daddy? Chinichismis mo ba ako sa kanya? Hindi sumagot ang don, bagkus umalis na lang ito at nag-iwan na makahulog ang ngiti. Naiwan naman si Edgar na malapad ang pagkakangiti kaya napaharap dito si Mayumi. Anong pinag-usapan ninyo ni Daddy ha? At bakit ka nakangiti dyan? Tumayo naman ng diretsyo si Edgar dahil nakaramdam siya ng takot sa dalaga. Sorry po ma'am, wala naman po siyang masyadong sinabi sa akin tungkol sa'yo. Pamilya ko ho ang napag-usapan namin kanina. Kaya rin ho ako napapangiti ay dahil ang ganda ninyong tignan kapag nagagalit. Wala sa sariling sagot ni Edgar. Nagulat naman si Mayumi dahil sa pagiging totoo ng binata, kaya naman agad siyang nag-iwas ng tingin. Well, I know I'm pretty. Maghanda ka na at ituturo ko sa yung daan papunta sa quarters ninyo. Wala naman akong lakad ngayon kaya magpahinga ka na lang muna. Po, ang sabi ng daddy mo kanina ay eh, may isang katulong daw ang sasama sa akin. Busy silang lahat at wala akong gagawin. Kaya tara na. My time is gold, mister. Nauna nang maglakad si Mayumi at nasa likuran naman niya si Edgar. Tumanguna lamang ang binata kahit ang totoo ay naguguluhan siya. Marami silang napag-usapan ng Don tungkol sa anak nito. Pero mukhang kang ang kanyang nalaman. Ilang pasilyo pa ang kanilang nilakad hanggang sa makarating sila sa likod ng mansyon. Namangha si Edgar nang malamang may kanya-kanya silang silid sa kanilang quarters. Ang buong akala niya ay makikituloy lamang siya sa silid ng kanyang kaibigan na si Bok. This is your room and your key is inside. Maririnig mo ang tunog ng buzzer sa loob, hudyat na kailangan kita o may lalakarin tayo. Pumasok ka na at magpahinga. Wika ni Mayumi na walang kangiting-iting nakikipag-usap kay Edgar. S salamat po, Mama. Sobra-sobra na ho itong binigay ninyo sa akin. Salamat nga pala sa pasahod ninyo at sobrang nakatulong yon sa magulang ko. Oh, nasabi pala nila? Well, deserve mo naman siguro yon dahil tumutulong ka sa kanila. Babalik na ako sa mansyon. Maiwan na kita dito. Sabihin mo lang sa akin kung may kailangan ka, okay? O, opo, mama Mayumi, call me Mayumi. 25 years old pa lang naman ako at masyado mo naman akong ginagawang matanda sa kakamam -ma mo. Sige, Mayumi na lamang ang itatawag ko sa'yo kung ganun. Lihim naman na napangiti si Mayumi sa narinig. Tila naging musika sa kanyang pandinig ang pagtawag ni Edgar sa kanyang pangalan. Okay then, aalis na ako. Just feel at home here. Bye! Tumalikod kaagad si Mayumi at hindi na niya nakita ang pagniti ni Edgar sa kanya. Huminga ng malalim ang binata at tuluyan ng binuksan ang kanyang kwarto. Nanlaki pa ang dalawang mata nito nang makita ang loob ng kanyang silid. Mayroon itong sariling queen-size bed at may maliit na refrigerator. Grabe! Ang swerte naman ng mga tauhan ni congressman dito. Higit pa ito sa nanalo ng loto. The best ka congressman, the best rin ang anak ninyo. Ngingiting-iting wika ni Edgar na napalundag pa sa malambot na kama. Sa susunod kong sahod ay bibilhan ko si nanay at tatay ng ganitong kama. Grabe, nakakaantok. Bulong niya at tuluyan ng pinikit ang dalawang mata. Samantalang si Mayumi naman ay pinilit ang sarili na makatulog dahil ayaw niyang maglakwat sa araw na iyon. Nais niya makapagpahinga ng maayos ang kanyang bagong bodyguard kaya kailangan niyang magkulong na lamang sa loob ng kanyang kwarto buong araw. Napailing na lamang si Mayumi dahil pati siya ay nagtataka sa kanyang sarili kung bakit ganoon na lamang ang pag-aalala niya sa binatang si Edgar hanggang sa makatulog na ito at maagang nagising kinabukasan. Naisipan ng dalaga na maglakad-lakad sa kanilang hardin. Hindi mahilig tumambay si Mayumi sa bakuran ng mansyon. Subalit sa araw na iyon, ay naisip niya na maganda rin kung paminsan-minsan ay nakakalanghap siya ng sariwang hangin. Sa ilang minuto lamang ng kanyang paglalakad, ay biglang napangiti ang dalaga na makita niya si Edgar na nagpapapawis sa labas ng kwarto nito. Malapit lamang ang kanilang hardin sa quarters ng mga gwardya, kaya malaya siya nakikita kung ano ang ginagawa ng mga kalalakihan. Balak sanang tawagin ni Mayumi si Edgar ngunit pinigilan niya ang kanyang sarili. Teka, bakit ako natutuwa sa lalaking yan? Tsaka bakit ko naman siya tatawagin? Wala naman ako ipag-uutos sa kanya Napailing si Mayumi at akmang aalis na sana ito nang bigla niyang marinig ang boses ng binatang si Edgar. Mayumi? Ikaw nga. Good morning, ma'am. Napatingin naman kaagad ang dalaga dito at lihim na napasinghap. Wala pang itaas na suot ang binata at mamasa-masa pa ang katawan nito. G good morning. Nagpapahangin lamang ako dito sa garden ni mami. May gagawin ka pa ba? Aalis tayo na maaga ngayon. Nauutal na wika ng dalaga. Wala naman po, ma'am. Este, mayumi. Sige at maliligo lamang ako tapos pupuntahan na lamang kita sa mansyon. No, just wait for me sa sasakyan. Marunong ka bang mag-drive ng sasakyan? Napakamot naman sa ulo si Edgar sa bayileng. Hindi po ako marunong mag-drive ng sasakyan eh. Never mind. Ako na magdadrive ngayon pero kailangan mo pa rin mag-aral mag-drive, okay? Hindi naman pwedeng ako palagi ang magmamaneho tapos ikaw nasa tabi ko lang, di ba? O, oh, opo. Oh Pasensya na po. Hayaan ninyo at fast learner naman ako. Isang linggo lang siguro at matututunan ko na rin magmaneho ng sasakyan ninyo. Hi hey, mga kamarites! Para sa mga kaabang-abang na kwentong pag-ibig, please like and subscribe to my channel, Miss Maritas Stories. Tumangu lamang si Mayumi at agad tinalikuran ang binatang si Edgar. Napailing na lamang ang binata at bumalik na sa kanyang kwarto. Samantalang lihim namang napapangiti si Mayumi dahil natutuwa siya tuwing kausap si Edgar. Alas otso na ng umaga nang bumaba ng kwarto ang dalaga at nakita niya si Edgar sa labas ng mansyon na naghihintay sa kanya. Nakasandal ito at nakatingala sa langit. Hindi tuloy maiwasan ng dalaga na mapalunok na makita kung gaano kagwapong tignan ang binata, kahit luma ang damit na suot nito. Nice! Ang gwapo niya paring tignan kahit sobrang luma ng pantalon niya. Alam ko na, magmumol kami at ipagbibili ko siya ng gamit. Masayang saad ni Mayumi sa kanyang isipan, tsaka pinuntahan si Edgar. Kaagad namang napatayo ng matuwid ang binata at ngumiti kay Mayumi. Good morning ulit. May I? Tanong ni Edgar sa bayturo sa bag na bitbit -bit ng dalaga. Oh, yes please. Sa backseat mo na lang ilagay at ako na magdadrive. Pinagbuksan ni Edgar si Mayumi tsaka siya pumasok na rin sa loob ng sasakyan. Dumiretso sila sa isang sikat na mall. Nagulat pa si Edgar nang pumasok sila sa isang palalaking damitan. Mayumi, matanong lang kita. Hindi ba dapat ay doon tayo sa pambabaing establishmento dahil naroon ang na kailangan mo? Right, pero mamaya na tayo pupunta doon. Gusto kong bilhan ka ng damit dahil luma na yung suot mo. Naku, wag na Mayumi. Alam ko naman na luma na to pero tsaka na ako bibili kapag sumahod na ako. Matagal pa 'yon, Edgar. Don't worry at hindi ko naman ito ikakaltas sa sahod mo. Guwapo ka naman sa suot mo pero hindi natin maiiwasan ang mga mata na nakapaligid sa atin. Here, try this. Ito ren at yan. Napailing na lamang si Edgar at hindi magkamayaw sa pagkuha sa mga damit na naisipasuot ng dalagang amo sa kanya. Nahihiyang man si Edgar ay hindi na lamang siya umimik dahil baka magalit pa sa kanya ang dalaga. Halos dalawang oras rin sila sa loob ng tindahang iyon. Tumulong na si Mayumi sa pagbitbit na mga gamit na binili nito para kay Edgar. Matapos makapamili ni Mayumi sa kanyang makailangan, ay dumiretso sila sa isang sikat na restaurant at doon masayang kumain ang dalawa. Ilang oras pa lamang silang magkasama ay tila mag na ang loob ng dalawa sa isa't isa. Naging bukas si Mayumi sa kanyang sarili at ganoon rin si Edgar sa dalaga parang hinaplos ang puso ni Mayumi nang malaman niya ang kalagayan ng magulang ni Edgar. Sa susunod na buwan, ibibisitahin natin ang magulang mo, Edgar. Huwag kang magalala at ako nang bahalang magpaalam kay daddy para payagan niya tayo. Uy ka ni Mayumi na ikinagulat ng binata. Po, po? Naku, huwag na, Ma Mayumi. Nakakahiya naman sa daddy mo. Sobra-sobra na nga ang naitulong ninyo sa amin na magulang ko. Tatawagan ko na lang sila para kamustahin. No, I insist, Edgar. Wala na akong mommy kaya nais nice kong bumawi sa ibang nanay. Ayaw kong dumating ka sa punto na pagsisisihan mong lumayo ka sa kanila. Bibisita lang naman tayo sa kanila eh. Uuwi rin tayo kaagad. Napayuko si Edgar dahil nagsimula ng manubig ang kanyang dalawang mata. Hindi niya maintindihan kung bakit ganon ang pakikitungo ni Mayumi sa kanya. Masaya siya nang malamang may mabuting puso ang kanyang among dalaga na kung saan kabalik na sa mga sinasabi ng kanyang kaibigan. Maraming salamat Mayumi. Hindi mo alam kung gano'n mo ako pinasaya ngayon. Hihintayin ko ang araw na yan para makita ko ulit ang mga magulang ko. Napangiti na lamang si Mayumi sabay tango. Masaya ang araw na ito nakasama si Edgar. Sobrang gaan ng pakiramdam ng dalaga hanggang sa kanyang pagtulog. Hindi siya nagsisisa sa lahat ng kanyang ginawa sa araw na yon. Laluna na at kitang kita niya ang tuwa sa mga mata ng bagong bodyguard. Mabilis lumipas ang araw. Halos laging magkasama si Edgar at Mayumi. Parang hindi nakakadama ng pagod ang dalaga, lalo na at si Edgar ang driver nito saan man magpunta. Natutuwa rin si Mayumi dahil isang linggo lamang ay natuto na kaagad ang kanyang bodyguard sa pagmamaneho ng sasakyan. Hindi na siya napapagod sa pagdadrive dahil si Edgar na mismo ang kanyang personal driver at personal bodyguard. Hanggang sa dumating ang araw na ipinangako ni Mayumi sa binata, pinuntahan na nga nila ang magulang nito. Napaiyak naman sa tuwa ang ina at ama ni Edgar na makita ang kanilang anak bitbit ang pasalubong para sa kanila. Anak ko! Mabutit na panalaw ka! Uwi ka ng ginang sabay tingin kay Mayumi na nasa tabi ni Edgar. Edgar anak, kasama mo palang anak ni Congressman. Maligayang pagdating dito sa amin, iha. Saad naman ang ama ng binata. Sumilay ang mga ngiti sa labi ng dalawa sabay tango sa dalawang matanda. Si Mayumi ho ang may plano nito, nai, tay. Wala pa sana talaga akong balak na bumisita sa inyo. Lalo na at ilang buwang sahod na advance ang binigay nila sa akin. Pero gusto ni Mayumi na bisitahin namin kayo upang makita ang kalagayan nyo dito. Paliwanag ni Edgar sa kanyang mga magulang. Naku, iha. Nakakahiya naman. Pero maraming salamat sa kabutihan ng iyong puso. Abang buhay naman nitong tatanawin na utang na loob. Uy ka ng matandang lalaki. Natawa naman ng mahinhin si Mayumi. Maliit na bagay lang po ito, tay. Masaya ho akong makitang masaya kayong tatlo. Tsaka gusto ko rin malibot itong lugar ninyo. Halos araw-araw ay nasa syudad lamang ako kaya nakakaumay na. Tamang-tama, iha. Magandang aming lugar dito. Edgar, anak, maaga pa naman. Baka gusto ninyo maglibot dito sa atin. Magiliw na sabat naman ang ina ni Edgar. Hindi pa man nakakasagot ang binata ay nagsalita na si Mayumi. Naku, salamat po, Nay. Gusto ko yung naisip ninyo. Pero nais nice kong sa dagat ho maglibot. Maari po ba yon? Mayumi, sure ka ba? Umaambon kasi baka umulan ng malakas at maabutan tayo ng malalaking alon. Bulong ni Edgar sa kanya. E eh di uuwi rin tayo kaagad. Please Edgar, hindi pa kasi ako nakasakay ng bangka tulad niya no? Wika ni Mayumi sabay turo sa bangka ng mag-asawa. Tila batang nagpapaawa pa ang mga mata ni Mayumi para pumayag si Edgar sa gusto niya. Huminga na lamang nang malalim si Edgar sa tango. Napasinghap naman si Mayumi at hindi napigilan ang tuwa at niyakap ang binata. Thank you! Thank you! Thank you, Edgar! Natawa na lamang ang mag-asawa habang tinitignan ang dalawa. Makalipas lamang ang ilang minuto ay sumakay na si Mayumi at Edgar sa bangka. Hindi rin maitago ang tuwang nararamdaman ng binata na makitang sobrang simple lamang pala ang kaligayahan ng kanyang among babae. Sinuri muna ni Edgar ang bangka kung nasa kondisyon ba ito at nang masiguro na walang sira ay pinaandar na niya ang makina. Napasigaw pa si Mayumi sa gulat ngunit agad ring natawa. Maya-maya pa ay marahang pinatakbo ni Edgar ang bangka habang kinukunan ng larawan ni Mayumi ang buong lugar. Titig na titig naman ang binata kay Mayumi hanggang sa nahuli siya nitong nakatingin. Bakit? Sigaw ni Mayumi kay Edgar dahil sobrang layo ng dalaga sa binata. Umiling na lamang si Edgar sa ngiti. Pinagpatuloy naman ni Mayumi ang ginagawa hanggang sa magsawa na ito. Makalipas ang isang oras ay nasa gitna na sila ng dagat. Pinatay ni Edgar ang makina upang magkarinigan silang dalawa. Hanggang sa hindi nila inaasahan ay biglang tumaas ang mga alon at dumilim na rin ang paligid. M "Mayumi, mukhang uulan na ata. Lumalaki na rin ang mga alon." Wika ni Edgar sa dalaga at kitang-kita niya ang takot sa mukha nito. "O, oo, nakikita ko. Tara na bago pa tayo maabutan ng ulan." Tumango si Edgar at mabilis na pumesto sa makina. Ngunit nang paanda na ito ni Edgar ay nagulat siya dahil ayon itong umandar. What's wrong? Tanong ni Mayumi. Teka lang, ayaw umandar. Okay pa to kanina eh. Sa mga sandaling iyon ay umusbong ang kaba ng dalawa dahil nagsimula ng pumatak ang butil ng tubig galing sa langit. Hindi pa rin nawawalan ng pag-asa ang binata. Patuloy pa rin siya sa pagpapaandar ng makina hanggang sa mapagod ito. Oh my! Are you tired, Edgar? Pwede bang ako na dyan? Wika ni Mayumi habang papalapit siya sa binata. Wag, dyan ka lang Mayumi. Kaya ko na to. Bakit ngayon pato to nasira? Sinubukan muli ng binata na paandarin ang makina. Ngunit hindi pa rin ito gumana. Napasigaw si Mayumi nang biglang bumuhos ang malakas na ulan kasabay nito ang paglaki ng mga alon. Tumama sa kanilang bangka ang isang malakas na alon at napasigaw na lamang silang dalawa nang bumaliktad ang kanilang sinasakyang bangka. Mabilis ang naging galaw ni Edgar at nahawakan niya sa kamay si Mayumi. Nasa ilalim sila ng tubig ngunit mas natatakot ang binata na mahiwalay sa kanya ang dalaga. Mabilis na lumangoy si Edgar at sabay silang lumutang sa dagat. Kitang-kita ni Edgar ang takot sa muka at mga mata ni Mayumi kaya niyakap niya ito. Just swim, Mayumi. Everything will be all right. Saad ni Edgar. Tumulo ang luha ni Mayumi sa baytango. I'm, I'm scared, Edgar. Pero kailangan nating makahanap ng tulong. Tumango na lamang si Edgar at lumingalinga sa paligid. Patuloy pa rin ang pagbuhos ng malakas na ulan at malalaking alon na humahampas sa kanilang dalawa. Maya-maya ay nagsimula ng lumayo ang kanilang bangka at hinayaan na lamang nila ito hindi na nila kayang lumangoy palapit doon. Hanggang sa may maaninag si Edgar na isang maliit na isla malayo-layo sa kanila. Isla! May isla sa unahan! Uy ka ni Edgar kay Mayumi. Ngunit nagulat siya na makitang wala na palang malay si Mayumi habang nakayakap ito sa kanya. Mas lalong nagpursigi si Edgar sa paglangoy upang madala sa dalampasigan ang dalagang amo. Ilang sandali lang ay humampas muli ang isang napakalakas na alon sa dalawa hanggang sa mawala na rin ng malay si Edgar. Nagising na lamang ang binata na nasa isang maputing buhangin at nakadagan naman sa kanya si Mayumi. Mayumi, salamat Lord dahil ligtas kami. Naiiyak na wika ni Edgar tsaka pinahiga ng maayos ang dalaga. Sinubukan nitong gisingin ni Edgar pero ayaw gumising ni Mayumi. Kaagad isinagawa ni Edgar ang CPR sa dalaga hanggang sa maglapat ang kanilang mga labi. Napalunok si Edgar nang bigyan niya ng hangin si Mayumi. Dahil iyon ang unang beses na dumampi ang kanyang labi sa babae. Hindi ito halik. CPR ito. Focus, Edgar. Focus. Pangaral ng binata sa kanyang sarili at binigyan muli ng hangin si Mayumi. Ilang sandali pa ay nagkamalay na si Mayumi. Inilabas nito ang lahat ng tubig na kanyang nainom. You saved me! Oh my goodness! We're safe. Naiiyak na wika ni Mayumi sa bayakap na mahigpet kay Edgar. Napapikit na lamang si Edgar at niyakap na rin ang dalaga. Sorry. Sorry Mayumi kung napunta tayo sa ganitong kalagayan. Kung alam ko lang na mangyayari to, sana hindi na lamang tayo tumuloy. No, ako dapat ang humingi ng tawad Edgar. Dahil sa akin kaya tayo napunta sa ganitong sitwasyon. Huwag na lamang nating sisihin ang ating sarili dahil ligtas na tayo. Iniligtas mo ko. Napatango na lamang si Edgar at nahandahan na binitawan si Mayumi. Sa mga oras na yon ay patuloy pa rin ang pagbuhos ng napakalakas na ulan. Nang tingnan ni Mayumi ang kanyang cellphone na nasa bulsa ay nalumo siya na makitang basa ito at hindi na umiilaw. Paano tayo makakahingi ng tulong nito Edgar? Siran ng cellphone ko at wala tayong bangkang masasakyan pabalik. Huwag kang magalala Mayumi. Dalti akong hahanapin tayo ng daddy mo. Ang importante ay ligtas tayo. Sobrang tagal na naming naninirahan ng nanay at tatay dito. Pero hindi namin alam na may isla pala sa lugar na to. Tara na doon sa taas at baka may makita tayong kubo. Doon na tayo magpapahinga at magpapatuyo ng damit. Tumango na lamang si Mayumi at mahigpit na humawak sa braso ni Edgar. Hinayaan naman ito ng binata dahil pati siya ay hindi pa rin makalimutan ang nangyari sa kanilang dalawa. May kaliitan ng isla at sa tuktok nito ay may isang kubo na nakatayo roon. May nagmamay-ari sa islang ito, Edgar. Dahil may kubo rito. Sana may tao sa loob. Bulong ni Mayumi. Tumangon naman si Edgar at sinubukang tawagin ang may-ari sa loob. Ngunit nakailang tawag at katok na sila ay wala pa rin sumagot sa kanila. Kaya naman pwersahan itong binuksan ni Edgar. Tumambad sa kanila ang isang madilim na kubo na punong-puno ng alikabok. Mukhang wala na nakatira dito, Mayumi. Mukhang iniwan na rin itong kubo pati na ang lugar. I can see that. Pumasok na lamang tayo bago pa tayo magkasakit dito sa labas. Sabay na pumasok ang dalawa sa loob ng kubo at gumawa na rin ng apoy si Edgar gamit ang dalawang bato na kanyang nakita sa loob. Gulat na gulat si Mayumi sa nakita at napangiti na lamang si Edgar. Ginagawa namin ito sa paaralan noon. Ilang beses na rin ako nakagawa ng apoy gamit ang bato. Halika, lumapit ka para mainitan ka. Malumanay na wika ni Edgar nang makagawa na ng apoy si Edgar ay lumapit na rin si Mayumi sa tabi ng binata. Tahimik lamang silang nakatitig sa apoy hanggang sa naramdaman ni Mayumi ang yakap ni Edgar. "Sorry Mayumi, pero mas mabilis mainitan ng katawan natin kapag nakayakap tayo sa isa't isa." bulong ni Edgar. Hindi na lamang sumagot si Mayumi dahil sobrang lakas ng tibok ng kanyang puso. Hindi niya maintindihan pero tama ang sinasabi ni Edgar. Mas mainit ang kanyang pakiramdam nang yakapin siya ni Edgar. Hinayaan na lamang niya ang binata hanggang sa hinubad nito ang kanyang natutuyong damit. Eh Edgar, anong ginagawa mo? Nauutal na tanong ni Mayumi. Napalunok siya na makita ang katawan ng binatang katabi. Tuyo na itong damit ko. Sutin mo muna at ako na magpapatuyo sa damit mo. O okay lang ako, Edgar. Hintayin ko na lang na matuyo ito. Please, Mayumi. Huwag na matigas ang ulo mo. Kailangan mo magbihis. Pasensya ka na kung amoy alat yung damit ko. Pero mas gagaan ang pakiramdam mo kung tuwing damit ang lalapat sa balat mo. Napatango na lamang si Mayumi dahil alam niyang tama ang sinasabi ni Edgar. B baka pwedeng tumalikod ka muna? Magbibis lang ako. Kaagad na paiwas ng tingin si Edgar. Kitang-kita naman ni Mayumi ang pamumula ng mukha ng binata. Natawa na lamang ng mahina si Mayumi at agad nagbihis ng tumalikod na si Edgar. Maya-maya pa ay binigay na ni Mayumi kay Edgar ang kanyang damit pang itaas. Umupo ka na muna doon at ako na magpapatayo nitong damit mo, Mayumi. Alam kong pagod ka pero kailangan mo munang magtiis. Okay lang, Edgar. Ang importante ay wala na tayo sa dagat. Mas mabuti ito kaysa doon tayo sa tubig. Tumango si Edgar sa ngiti ng tipid. Bukas mismo ay narito ng tulong, Mayumi. Huwag ka nang matakot at hindi tayo pababayaan ng daddy mo at ng magulang ko. Umupo si Mayumi sa gilid ng dingding ng kubo habang pinapanood si Edgar na nakatayo sa harap ng apoy. Isang oras pa ang lumipas ay tuyo na ang damit ni Mayumi. Nakangiting lumingon si Edgar para ipaalam sa dalaga na pwede na niyang suotin iyon. Ngunit napahinto ito nang makitang tahimik na natutulog si Mayumi. Huminga ng malalim ang binata at nahandahang lumapit sa dalaga. Hindi napigilan ni Edgar na haplusin ang pisngi nito hanggang sa mapunta ang kanyang kamay sa labi ni Mayumi. Napalunok si Edgar ng maalala ang ginawang CPR sa dalagang amo lalo na ang paglapat ng kanilang mga labi. Sana kasing yaman mo ko para malaya kung may padama sa'yo ang tunay kong nararamdaman. Bulong ni Edgar sa natutulog na dalaga. Maya-maya ay napapikit ito matapos masabi ang tunay niyang nararamdaman. Isang buwan pa lamang mula na makasama niya ang dalaga, pero nahulog na ang loob niya dito. Hindi ito maamin-amin ni Edgar dahil natatakot siya sa posibleng reaksyon ni Mayumi. Ngunit sa mga oras na iyon, ay naisip ni Edgar na kailangan niyang iparamdam at ipaalam kay Mayumi ang tunay niyang nararamdaman bago pa maging huli ang lahat. Gusto kita Mayumi. Alam kong hindi ito ang tamang oras pero nais kong malaman mong gusto kita. Alam ko ring mali dahil mayaman ka at mahirap ako. Pero wala eh. Tinamaan ni Cupido itong puso ko. Uy ka pa ni Edgar habang nakapikit. Ang hindi niya alam ay narinig lahat ni Mayumi ang kanyang sinasabi. Nilagising ito sa kanyang haplos. I like you too, Edgar. I really do. Bulong ni Mayumi na ikinagulat ni Edgar. Akmang lalayo sana si Edgar ngunit nahawakan ito ni Mayumi. Gusto mo ko, di ba? Kapag gusto mong isang tao at may nararamdaman ka sa kanya, hindi mo na dapat iisipin pa ang mga negatibong bagay. Walang mayaman at mahirap kapag nagmamahal, Edgar. Gusto kita bilang ikaw at masaya akong malaman na may nararamdaman ka rin sa akin. Ma Mayumi. Napangiti na lamang si Mayumi at ilang sandali pa ay tuluyan nang inilapit ng dalaga ang kanyang labi kay Edgar. Sabay na napapikit ang dalawa hanggang sa niyapos ng yakap ni Edgar si Mayumi. Patuloy pa rin ang kanilang halikan hanggang sa mapasandal si Edgar sa pader habang yakap-yakap ang dalaga. Hindi mababayaran ng pera ang tuwang nararamdaman ng dalaga. Sa kabila ng takot na nararamdaman ilang oras ang nakalipas, ay napalitan rin kaagad ito ng tuwa. Hindi siya makapaniwalang may nararamdaman rin sa kanya ang lalaking lihim na nagugustuhan. Ilang araw ring itinago ni Mayumi ang nararamdaman dahil natatakot siyang hindi siya magustuhan ng binata. Dalawang linggo pa lamang silang magkasama ay naiintindihan na ni Mayumi kung bakit tila gustong gusto niyang makasama lagi si Edgar. Minsan ay naghahanap siya ng rason para makita si Edgar sa umaga. Kahit pagod ang kanyang katawan ay nanaising niyang maglakwat siya makasama lamang si Edgar. Ngayon nga ay masaya siyang kayakap ang binata at ito ang unang lalaking nahag niya. Maya-maya pa ay bumitaw na si Mayumi sa halikan nila ni Edgar. Pinaglapat naman ni Edgar ang kanilang mga noo. Masaya ako Mayumi. Kahit ganitong ating sitwasyon ay nakuha pa nating magtapat ng nararamdaman sa isa't isa. Saad ni Edgar. Ngumiti si Mayumi at kusang humalik sa pisngi ni Edgar. I'm happy too. Very happy. Para sa akin, kahit nasa malayong isla tayo ay masaya ako dahil nagmistulang paraiso ito para sa akin. Napangiti si Edgar at niyakap sa bewang si Mayumi. Paano ba yan? Mukhang magpapasalamat pa tayo sa ulan at sa alon dahil sa kanila ay napadpad tayo sa paraisong ito. Napahalakhak na lamang si Mayumi at sumandal sa dibdib ng binata. Tila nakahanap sila ng sandalan sa isa't isa sa oras na yon. Kumalma na rin ang langit at ganoon rin kakalma ang nararamdaman ng dalawa. Mayamaya -maya pa ay tila inaantok na si Mayumi kaya maingat itong ipinahiga ni Edgar sa kanyang binte. Good night, Mayumi. Sana bukas ay mahanap na nila tayo. Mahal na mahal kita. Kaya ayokong mahirapan ka sa ganitong klaseng higaan. Alam kong hindi ka sanay pero konting tiis na lang muna at babalik ka na rin sa dati mong kinagisnan. Bulong ni Edgar dito. Pinikit na rin ni Edgar ang dalawang mata at tuluyan na rin nilamon ng kaantukan. Kinabukasan ay naalimpungatan si Edgar ng may marinig na sigaw na nanggagaling mula sa labas ng kubo. Mayumi, gising! May mga tao sa labas! Saad ni Edgar na makitang mahimbing pang natutulog ang dalaga. Kaagad namang nagising si Mayumi at sabay silang napatayo nang bumukas ang pintuan ng kubo. Edgar! Mayumi! Wika ng ama ng dalaga. Hindi pa man nakasagot si Mayumi at Edgar ay pumasok na sa loob Don at niyakap sila ng mahigpit. Diyos ko, mga bata kayo! Bakit dito ninyo piniling magtanan? Mayumi, ang daming pera sa bank account mo pero ganitong lugar talagang pinili mo? Napasinghap naman si Mayumi at Edgar at pilit kumalas sa yakap ng Don. Dad, teka lang! Sir, hindi po. Nagkakamali ho kayo. Magkasunod na wika ng dalawa. Anong mali? Anong teka lang? Takang tanong ng ginoo. Daddy, huwag kang ka OA. Hindi kami nagtanan ni Edgar. At kung naisin man naming magtanan ay hindi ho dito, Dad. Yes, this is a paradise pero ang liit ng kubo na to eh. Irap ni Mayumi sa kanyang ama. Ah, akala ko pa naman. Ibig sabihin na wala kayo. Bakit hindi kayo umuwi? Nasaan ang bangka ninyo? Sir, salamat ho at nakita nyo kami dito. Ang totoo niyan ay nadisgrasya ho kami ni Mayumi. Umalis kami ng bahay na medyo okay ang panahon, pero naubutan kami sa gitna ng dagat ng ulan at malaking alon. Nasira ho ang makina at tumaob ang aming bangka kaya napunta kami dito. Napasinghap naman ang Don at mabilis na hinawakan ang kamay ni Mayumi. Okay ka lang Mayumi anak, wala bang masakit sa'yo? Ikaw Edgar, may nararamdaman ka bang masakit? Wala ho sir, mabuti na lang ho at napunta kami dito ng anak ninyo. At kung sino man ang may-ari ng kubong ito ay lubos akong nagpapasalamat dahil sa kanya ay may natuloyan kami ni Mayumi. Tumango lamang ang don at huminga ng malalim. Mabuti naman kung ganon. Hayaan ninyo at pasasalamatan ko ang asawa ko sa langit. Tara na para makuwi na tayo. Sabay na nagulat si Mayumi at Edgar sa narinig. Akmang lalabas na ng kubo ang don nang mabilis itong hinarangan ni Mayumi. Wait dad, what did you say? Magpapasalamat kayo kay Mommy? Oo, anak. May mali ba sa sinabi ko? Itong islang ito ay pagmamay ng Mommy mo. Napag-iwanan lang namin ito mula nang namaya pa siya at naging busy ako sa iyo at sa trabaho. Tama nga ako nung nalaman ko na nagpunta kayo sa lugar ni Edgar at hindi kayo nakauwi. Alam ko narito lamang kayo. Malayo ang islang ito, iha. Pero dito madalas ang Mommy mo kapag gusto niyang mangisda ako. Parang hinaplos ang puso ni Mayumi sa narinig at agad na nubig ang mga mata nang tumingin kay Edgar. Sobrang special pala talaga ng lugar na ito, Dad. Ngayong nalaman kong kay Mami pala ito ay mas lalo itong naging special para sa akin. Malambing na wika ni Mayumi habang nakatingin sa binata. Napangiti na lamang ng tipid si Edgar sabay tango sa kanya. Ilang oras ang lumipas, pabalik na sila sa bahay ni na Edgar sakay ng malaking bangka. Habang nasa biyahe ay hindi makalimutan ni Mayumi ang mga sinabi ng kanyang ama tungkol sa isla. Lalong-lalo -lalo na ang pag-iibigan na pinagtapat nila ni Edgar sa isa't isa. May naisip tuloy si Mayumi na plano para sa renovation ng isla. Pagdating ng dalampasigan ay kaagad sinugod ng yakap ang talaga pati na si Edgar ng mga magulang nito. Napaiyak pa ang ginang at kaagad humingi ng tawad sa Don at kay Mayumi. Hindi naman nagalit ang Don bagkus inintindi nila ang sitwasyon. Nagpahinga lamang ang lahat at agad ring umuwi ng syudad makalipas ang ilang sandali. Pagdating na pagdating nila sa mansyon, akmang aakyat na sana ng silid si Mayumi nang magulat ito dahil may biglang humawak sa kanyang pulsuhan. Nang lingunin niya ito ay napangiti ang dalaga dahil si Edgar pala ang humawak sa kanya. Yes? May sasabihin ka? Malambing na tanong ni Mayumi. Napakamot pa ng bato kang binata, ngunit agad ring tumango. Nais ko lang malaman kung okay ka lang. Of course, Edgar. I'm all right. Pagod lamang ang katawan ko pero okay lang ako at masaya. Masaya? Natutuwa ka sa nangyari sa atin doon sa isla? Hmm, yes. Kasi di ba, parang nakasulat ng lahat ng ito sa ating palad. Parang we're destined to meet tapos napadpad tayo sa lugar ng mommy ko. Of course, I'm afraid sa nangyari sa atin kasi pwede tayong malunod doon. Pero sa nangyari ay masaya pa rin ako dahil doon sa islang yon na ipagtapat natin ang ating nararamdaman. Isang ngiti ang sumilay sa labi ni Edgar sa bayakap ng mahigpit sa dalaga. Ay ayatin ka Mayumi. Ha? Anong sabi mo? Ang sabi ko, mahal kita. Mahal na mahal kita. Napangiti na rin si Mayumi at niyakap na mahigpit ang binata. Mas mahal kita, Edgar. Bago umalis ang binata sa harap ng dalaga ay binigyan pa niya ito ng isang mapusok na halik. Hindi tuloy mawala-wala ang iti sa labi ni Mayumi kahit nakahiga na ito sa kanyang kama. Kinabukasan ay maagang gumising si Mayumi para puntahan si Edgar tulad ng nakagawian niya. Ngunit nagtaka siya na makitang sarado ang kwarto ni Edgar. Aalis na sana siya at babalik na lamang ng bahay nang marinig ang bulungan ng mga gwardya na kasamahan ni Edgar. Bakit kaya maagang pinatawag sa si Edgar ni Kong? Tanong ni Bok. Baka may nagawang kasalanan. Balita ko, muntik raw malunod si Mamayumi kahapon. Talaga? Naku, baka may ginawa na si Kong kay Edgar ngayon ah. Mahal na mahal pa naman ng amo natin ang dalaga niya. Napasinghap si Mayumi at nakaramdam ng takot. Mabilis siyang tumakbo papunta ng mansyon at dumiretso sa opisina ng kanyang ama. Ang hindi niya alam ay nasisiyahan ng kanyang ama habang kausap si Edgar sa pribadong silid nito. Kailan mo naramdaman na may gusto ka sa dalaga ko ha, iho? Kung hindi ko pa nakita ang titigan ninyo kahapon ay hindi ko pa malalaman. Naku mga bata kayo. Iiling-iling na tanong ng Don ngunit nakangiti naman ito. Pinatawag si Edgar ng Don dahil hindi ito nakatulog ng gabing iyon. Alam niyang may kakaibang kinikilos ang dalawa hanggang sa nakauwi sila sa mansyon. Napakamot naman ng batok si Edgar at nahihiyang magsalita. May plano naman po akong sabihin sa inyo nararamdaman ko para sa anak niyo kong. Pasensya na po kung hindi ko agad nasabi o naipalam sa inyo. Ay nako, okay lang iho. Masaya lamang akong malaman ngayon na isang tulad mo ang nagustahan ng anak ko. Alam mo bang mangingisda lamang ako noon? Hindi rin ako mayaman tulad mo, pero minahal ako ng asawa ko bilang ako. Tingin ko nga, swerte ako bilang mangingisda dahil nabihag kong puso ng aking asawa sa pamamagitan ng pagpapasikat sa kanya sa paghuli ng isda. Kaya ngayon pa lang ay thumbs up na kaagad ang ibibigay ko sa iyo. Magiliw pang wika ng congressman. Napayuko naman sa hiya si Edgar pero nagliliyab naman sa tuwa ang kanyang puso sa narinig. Magsasalita pa sana ang don nang biglang bumukas ng malakas ang pintuan ng opisina at iniluwa doon si Mayumi na hinihingal pa. What is this, Papa? Are you interrogating him? Bakit hindi ako kasama? Seryoso ang tanong nito. Hey, lovely daughter. Will you please relax? Magkaka-heart attack ka niyan eh. Wala naman akong ginawang masama. Nag-usap lamang kami ni Edgar dahil may hindi kami natapos na pag-usapan kahapon. Then, what is it, Papa? Mayumi, please call me, Dad. Ayokong tinatawag mo akong Papa dahil feeling ko galit ka. Come here. Tumabi ka kay Edgar. Kagad namang kumalma si Mayumi nang makita niyang ngumiti si Edgar sa kanya sabay tango. Maya-maya ay lumapit si Mayumi sa binata at seryosong tumingin sa don. Natatawa naman ang kanyang ama at agad nagtaas ng dalawang kamay. Anak, kalma. Parang bumalik yung takot ko noong mga panahon na naliligaw ako sa mami mo eh. Ganyan tingin kasi ang binibigay sa akin ng lolo at lola mo. Kaagad nag-iwas ng tingin si Mayumi nang hawakan ni Edgar ang kanyang malambot na palad sa harapan ng kanyang ama. Tumikhim naman ang don sa nakita at agad ngumiti ng tipid. Anak, nag-uusap lamang kami ni Edgar. Bilang lalaki ay alam kong may nararamdaman ang binatang ito sa iyo at wala akong problema doon. Nais ko lang marinig sa kanyang bibig mismo ang totoo at hindi nga ako nagkamali. Para sa akin, si Edgar ang lalaking nakatakda para sa iyo, iha. Dahil ang dahilan kung bakit ngayon ay alam mo na ang tungkol sa isla ng mami mo. Sagrado para sa amin ang mami mo ang islang yun. At masaya akong kayo ni Edgar ang unang nakaalam sa lugar na yun anak. Don't worry, you have my blessings. Kaagad lumambot ang puso ni Mayumi sa narinig at sinugod ng yakap ang ama. Natawa na lamang ang don sa inasta ng kanyang dalaga sa tapik sa likod nito. Thank you dad! Thank you so much! Hindi mo alam kung gaano mo ko pinasaya ngayon bulong ng dalaga dito. Lumipas pa ang mga araw ay lalong lumalim ang nararamdaman ng dalawa para sa isa't isa. Araw-araw ay pinapasyal ni Edgar si Mayumi sa lugar na hindi pa nito napupuntahan. Tulad na lamang ng ilog, talon at mabundok na lugar. Hindi naman mababayaran ng pera ang tuwang nararamdaman ng dalaga, lalo na at si Edgar ang kanyang kasama. Sa lahat ng maliligaw ng dalaga ay si Edgar lamang ang minahal niya ng lubusan at alam ni Mayumi na si Edgar lamang ang para sa kanya. Mabilis lumipas ang taon, wala pa rin paliya si Edgar sa pagpapakilig kay Mayumi. Personal bodyguard pa rin ang dalaga si Edgar at magkasama sila sa lahat ng lugar na naisin nilang puntahan. Hanggang sa nakapag-ipon na si Edgar ng sapat na pera para sa kanyang magulang at nagpatayo siya ng bahay para sa kanila. Sa nakalipas na taon ay tuluyan ng bumuti ang kalagayan ng ama ni Edgar. Ngunit hindi na ito bumalik sa pagpapalaot dahil bumili ng dalawang bangka ang binata para iparentas sa mga manging isda. Nang sa ganon ay may matatanggap na pera ang dalawang matanda. Sa edad na 33 ay bumalik si Edgar sa pag-aaral dahil may naipon naman siyang konting halaga ng pera. Suportado naman si Edgar ng kanyang nobyang si Mayumi, lalo na ang Don. Binabalikan din na magkasintahan paminsan-minsan ang isla na una nilang napuntahan. Nagpatayo ng maliit na bahay si Mayumi doon katabi sa kubo ng kanyang ama at ina. Naging hideout ito ng dalawa kung nanaisin nilang magpahangin at lumayo sa syudad. Apat na taon pa ang lumipas ay nagtapos ng kursong business administration si Edgar at masaya ang lahat para sa kanya. Nagtayo kaagad ang dalawa ng sariling negosyo sa tulong ng Don. Nagsimula sila sa isang negosyo hanggang sa lumago ito makalipas ang mga taon. Napapangiti na lamang si Edgar tuwing binabalikan niya ang alaala ng kanyang buhay. Simula na makilala ang nobyang si Mayumi. Sa araw na iyon ay nasa isla sila habang namimingwit ng isda. Isang iti ang sumilay mula sa labi ng binata nang masilayan niya ang dalagang si Mayumi na papalapit sa kanya. Naliligo ang dalaga sa oras na iyon at agad itong lumapit na makitang may nahuling isda si Edgar. Wow! Ang laki! Bulalas ng dalaga. Natawa naman si Edgar at agad hinawakan ng isda. Nagustuhan mo? Of course! Parehas na parehas talaga kayo ni Daddy Love. Talaga? Ibig sabihin nakikita mo ako sa daddy mo? So malaki ang chance ako na pumayag kang ikasal sa akin. Nakangiting tanong ni Edgar. Napasinghap naman si Mayumi sa narinig. What? Tinatanong mo ba ako kung gusto kong magpakasal sa'yo, Edgar? Oo, Mayumi. I dare you to say yes sa magiging tanong ko mahala. Kung gusto mo makahuli ako ng ganitong isda at makakain ka ng ganito kasariwang isda, ay kailangan mo pumayag sa sasabihin ko. Dahan-dahan na lumuhod si Edgar sa harap ni Mayumi bit-bit ang malaking isda. Mayumi Salazar, daughter of Congressman Salazar, will you marry me? Hindi alam ng dalagang si Mayumi ang reaksyon na nais si Pakita sa binata. Nice niyang matawa dahil isda ang ibinibigay ni Edgar sa halip na singseng. Ngunit masaya siya dahil alam niyang seryoso ang binata sa proposal nito. Of course, Edgar! I will marry you. Magpapakasala ko sa'yo dahil marami pa tayong nais gawin sa buhay. Marami na tayong pagsubok na nalampasan at alam kong ito na ang tamang panahon para magpakasal. Napangiti na lamang si Edgar at inilagay sa buhangin ng isda at niyakap na mahigpit si Mayumi. Hindi hindi ka magsisisis mahal ko. Mahal na mahal kita. Mas mahal kita, Edgar. Tandaan mo 'yan. Kaagad naman hikan si Edgar sa ama ni Mayumi at ikinasal rin sila makalipas ang ilang buwan. Bilang bagong mag-asawa ay nangangapapa sila sa dilema, pero lumiwanag ito dahil sa tulong at gabay ng ama ni Mayumi. Pati na rin ang mga magulang ni Edgar. Samantalang tuwang-tuwa naman ang kaibigan ni Edgar na si Bok sa narating nito sa buhay. Hindi ito makapaniwala na sa simpleng tulong na binigay niya kay Edgar ay nakilala nito si Mayumi na ngayon ay asawa na niya. Lumipas pa ang buwan ay kagad rin silang biniyayaan ng isang gwapong anak na lalaki at pinangalanan nila itong Edward. Marami pang plano ang mag-asawa. Isa na doon ang sundan kaagad ng maraming kapatid si Edward para sa lumalaki nilang pamilya.